ayun na nga mga kagaw-gadgets, kitang-kita nyo naman, meron tayong PC build ngayon, Ryzen 7 5700G through HomeCredit. So, nag-purchase nga pala sila sir ng RGB na RAM, then nagpalit pa sila ng motherboard na MSI. At kasama na rin po dyan pala guys yung PSU na Corsair. Nag-upgrade po sila sir from system unit na bundle ng PC set po natin. Kaya sa mga gusto rin pong mag-upgrade ng mga PC parts or PC accessories sa PC set natin, ayan, pwede naman po guys, basta i-message nyo lang po yung aming page or pwede naman po sa mga walk-in, pwede po yan. So, ito nga patapos na yan guys. Tingnan nyo na lang yung result. Ang ganda nito for night gaming session.